Ito ang mga ingredients na kakailanganin natin sa pagluluto ng adobong manok sa gata. Chicken, spring onion, chili, coconut milk. Ito freshly extracted mula sa ating coconut. Soy sauce, pepper, chili flakes, bay leaves, garlic, onion, ginger, vinegar. Mangangailangan din tayo ng mantika na gagamitin natin sa ating paggisa. Panlasang Probinsyana Tara natin upin ng iba't ibang probinsya at ating haalamin mga iba't ibang panlasa. Ika'y mabubusog at lulusog sa lulutuin.